Если не могу,
咋这？你好。一下。
Kutukan kok. Kutukan. Oh.
ya. Ừ. Sẽ kiểu
Mega mega love shoutout sa lahat ng viewers. Indaylin TV, mega love shoutout sa'yo. GT Beck 1, mega love shoutout sa'yo. Hi. Don Bosco, mega mega love shoutout din sa'yo. Salamat sa pagdalaw sa aking live stream. Patamsak na rin guys. At pa-subscribe din kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Maraming salamat. Mega mega love shoutout sa lahat ng viewers. Welcome to my live streaming.